Millennials, pag-aaralan po natin ngayon o tatalakayin yung tungkol po doon sa chapter 5 ng Mateo o Matthew. Ito po yung may kinalaman doon sa ang turo tungkol sa kautusan. So ito po ay pag-aaralan natin dahil marami po tayong naririnig na mga katuruan na nagsasabi na ito po yung ginagamit nila na ang Christian daw ay kailangan pa rin sumunod sa law of Moses dahil yung pong si Jesus ay nagsalita tungkol dito sa kautusan nang siya po ay nabubuhay pa. Pero dapat pong nating malaman na bagamat ito ay nasama siya doon sa tinatawag na libro no, sa Bible na New Covenant ay hindi po nangangahulugan na ito po ay applicable sa Christian. Kasi po si Jesus during that time hindi pa po siya namamatayin. In other words, si Jesus po ay under the law of Moses. So, dahil siya ay Hudyo, kailangan niyang sundin kung ano yung nakasulat sa law of Moses. At yan po ang ginagawa ni Jesus para po manatili po siyang walang kasalanan. Dahil po ang sinasabi sa Biblia, ang kasalanan ay ang breaking the law of Moses. No? Ibig sabihin, nagkakasala ang tao, ang mga Hudyo, dahil po sa kanilang pag-break doon sa kautusan ni Moises. Doon po nanggagaling yung kasalanan. So, huwag niyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga ito. Sino po yung dapat gumawa nito? Sino po yung dapat sumunod? So, sino po dapat mag-fulfill ang nakasulat sa law of Moises? Walang iba po kundi si Jesus. Bakit po? Kasi siya po yung Diyos na naging tao. At siya lamang po makakagawa ng 100% na nakasulat dito. Lahat po ng prophecy, pati po yung mga darating na prophecy, yung kanyang new rapture, second coming, new heaven and new earth, lahat pong yan ay si Jesus ang gagawa. So kaya po, hindi po tinutukoy dito tayo ang gagawa. No? Hindi po tayo yung Kristo. Hindi po tayo yung Diyos na naging tao. Si Kristo lang po yung makakagawa niyan. Kaya sabi niya, naparito ako upang tuparin ang mga ito. Sino tutupad? Si Jesus. Hindi po tayong mga hentil. Hindi po natin kayang gawin yon. So para po maunawaan pa natin ang gusto, ito po ay nangyari nang si Jesus po ay nagturo sa mga alagad niya. Kung tutingnan po natin yung nakasulat po doon sa chapter 5 verse 1, sabi po roon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at naupo roon. Lumapit sa kanya ang mga tagasunod niya at nagsimula siyang mangaral. Sinabi niya, mapalad ang mga taong inaaming nagkulang sila sa Diyos dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. So, ito po, kung alam niyo yung Beatitudes, ito po yung sa Tagalog. So, lalagpasan na po natin siya, magja-jump na po tayo hanggang dito sa 11. No? Sabi naman ni Jesus, doon sa mga believers niya at naniniwala na siya yung Kristo, sabi niya, mapalad kayo kung dahil sa pagsunod ninyo sa akin ay iniinsulto kayo, inuusig at pinaparatangan ng masama. Ganon din ang ginagawa nila sa mga propeta noong una. Kaya mag-alala kayo dahil malaki ang gantimpala ninyo sa langit. Tapos po, pag sinundan niyo yan, makikita po natin yung tinuro ni Jesus tungkol doon sa ang asin at ilaw. So may mga katuruan na mali pa rin kasi walang leading ng Holy Spirit. So pag head knowledge po, at ito po yung, natanggap din natin sa mga nagturo sa atin o napakinggan natin yung mali at tinanggap natin, ang atin din pong ituturo ay mali at yung mga nakikinig na hindi rin po nila sinasaliksik, hindi sila nagiging Berean, mga tao na taga Berea na nakinig kay Paul no, sa pagtuturo niya, pero pag uwi masipag sila dahil pinag-aaralan nila, sinasaliksik nila, gusto nilang makita na kung ito pong tinuturo ni Paul ay totoo nga ba na nakasulat sa Biblia. So kailangan po maging ganun din tayo. Pag meron tayong narinig na nagsasalita o may napakinggan tayo na nagtuturo ng salita ng God, pakinggan natin, but tingnan natin, tama nga ba yung sinasabi niya, ito nga ba yung nakasulat sa Biblia. Kasi dapat tayong sumunod sa nakasulat sa Biblia kasi yung Biblia ay galing sa Creator. Hindi po tayo makikinig pagsusunod sa tinuturo ng creation. So kailangan po natin as Christian, we have the Holy Spirit to ask the Holy Spirit to guide us, and siya lang po yung magtuturo sa atin kung ano yung tamang interpretasyon ng salita ng Diyos. So bakit po natin pinag-aaralan o sinasaliksik yung tungkol dito sa chapter 5 verse 17 hanggang 20, kasi nga po ito'y ginagamit sa maling interpretasyon na ang Christian daw ay dapat sumunod sa loob Moises dahil mismo si Jesus na nabuhay ay nagturo tungkol dito. Pero ito po yung tamang interpretasyon, and I believe this is coming from the Holy Spirit. Kasi dapat umanawaan natin ang kautusan pag binabasa natin ng Law of Moses o yung Old Testament mula po sa Genesis hanggang sa Malachi, nang meron po tayong pangunawa sa New Covenant, no, sa mga ginawa ni Kristo sa ministry niya, para po maunawaan natin ito. And most importantly, dapat po nandyan yung gabay ng Holy Spirit. So ito po pag-aralan natin. Verse 17, huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises. So ibig sabihin ng mga taong naandoon, hindi po mga hentil. Ito yung mga alagad niya na mga Hudyo, mga Israelites, at si Jesus po ay nasa Israel. So bakit niya po sinasabing tungkol dito na huwag niyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises? Bakit sinabi yung kautusan ni Moises? Bakit? Kasi mga nakikinig makaka-relate sa kanila dahil they know the law of Moses because they are Jew. Hindi po sila hentil. Kaya po sinasabi ko dito na hentil Hudyo para po makita natin at distinguish natin that yung audience po ni Jesus during that time ay mga Hudyo na knows the law of Moses, no? Tayong mga Christian, hindi po tayo sakop ng Law of Moses. Ibinigay po ito sa mga Hudyo. Ito po parang sa mga Hudyo, wala po tayong covenant sa God nung hindi pa po tayo nagiging Christian. Ngayon, meron tayong covenant. Ito po ay ang New Covenant, ang bagong tipan, New Testament. Ito po yung sa atin, no? Pero yung kautusan ni Moises ay ibinigay sa mga Hudyo. So that's why Jesus talk about kautusan ni Moises. People knows kung ano yung sinasabi niya because they are Jews, no? Alam nila yung kautusan ni Moises. Bata pa sila, pinag-aaralan na nila yon. So sabi niya, Jesus, huwag niyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta, no? Isinulat ng mga propeta. Yung unang 5 kautusan ni Moises o aklat ni Moises, sinulat ng mga propeta all the way to Malachi. This is what Jesus is saying. Pero yung pong Law of Moses, alam po natin na ito po ay nagsimula, binigay sa mga Israelites doon po sa Mount Sinai. At ito po ay makikita doon sa Exodus chapter 19. So doon po nagsimula yung Law of Moses. So marami po kasing nasa Old Testament mga tinatawag na covenants. Covenants kay Abraham, kay Noah, no, Adan, marami pa po. Pero hindi po sila under ng Law of Moses na nag-start po doon sa Exodus chapter 19. Ito po ibinigay sa mga Hudyo na lumabas o galing doon sa bansang Egypto, nasa wilderness po sila. So sa kanila po ibinigay ito, hindi po sa hentil. Tandaan po natin, ibinigay ang Law of Moses sa Hudyo, hindi po sa hentil. Tayo po ay Gentile Christians. So hindi po tayo sakop ng kautusan na to. Hindi po ito ibinigay sa atin. Tuloy po natin sa verse 18, sabi niya, sinasabi ko sa inyo ang totoo, hanggat may langit at may lupa, kahit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay hindi mawawala ng kabuluhan hanggat hindi natutupad ang lahat. Sino ang tutupad? Si Kristo. Siya po yung tutupad nito. Walang iba kundi si Kristo. Dapat po kasi 100% ang pagsunod dito sa kautusan ni Moises. At yun ang ginawa ni Jesus, no? At hanggang sa muli niyang pagbabalik, lahat ang nakasulat sa Revelation, si Jesus po yung gagawa niyan, hindi po tayo. Hindi yan applicable sa Christians. Si Jesus ang tutupad, siya lamang. Siya yung, sa kanya ang papuri, ang glory, dahil siya yung tutupad nito. So, ang sabi po rito, na hindi raw na mawawala ng kabuluhan, kahit ang kalitliitang bahagi ng kautusan, hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya sabi ni Jesus sa verse 17, naparito ako upang tuparin ang mga ito. Naparito ako, ang Diyos na naging tao, ang tutupad doon sa Law of Moses. Sa verse 19, kaya ang sino mang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan. Ang mga tao kasi ay under the Law of Moses dahil sila po ay mga Hudyo. Magturo sa iba na lumabag din ay ituturing na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. So ang tinutukoy po rito yung mga Hudyo. Hindi po si Jesus nagsasalita para sa mga Christians. Hindi po dapat natin i-apply sa atin to dahil po tayo ay under the New Covenant. So he's talking about kautusan, and during his time, mga tao po ay under the law, and even Jesus is under the law of Moses. Kaya sabi niya, kaya ang sino mang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan at magturo sa iba na lumabag din ay ituturing na pinakamababa sa kaharian ng Diyos, which is hindi pwedeng mangyari po na ituturing yung mga tao na pinakamababa sa kaharian ng Diyos kasi hindi pa po sila Christian. Wala pa pong tao during that time na o napabilang sa kaharian ng Diyos dahil hindi pa po namamatay si Jesus Christ doon sa cross. O bakit sinasabi ni Jesus Christ yung ganito? Kaya mga tao medyo hindi na nila nauunawaan kaharian ng Diyos. Hindi nga nila alam paano mapapabilang dito, pero binabanggit ni Jesus, no? Kaya ang sino mang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan at magturo sa iba na lumabag din ay ituturing na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. So, yung mga tao nakikinig doon, they are not yet citizen of heaven. Pero sinabi na kaagad ni Jesus ang tungkol dito. Kaya nga si Jesus ay narito that time na nagtuturo siya para ipaliwanag ng husto kung paano nila during that time mauunawaan yung kautusan ni Moses. Because one is pointing to the future events kung paano ang tao ay magiging ay mapapabilang doon sa kaharian ng Diyos. So, sabi roon, sa 19, kaya ang sino mang lumabag. So, paano po pwedeng lumabag ang mga Hudyo sa kautusan ni Moses? Ito, sa pagtuturo, pwede natin maging dahilan doon ay kung hindi nila alam yung tinuturo nila, hindi nila nauunawaan. Kaya sila po ay lumalabag dahil hindi nila alam kung paano ituro o hindi nila alam yung tamang interpretasyon. Nag-i-interpret sila ng sarili nilang imahinasyon o pagkakaintindi o head knowledge. So, or kung naiintindihan man nila ng konti, pwedeng nilalabag talaga nila kung ano yung nakasulat doon. No? Dahil kasi meron silang mga tradisyon na sinusunod na mas pinapahalagahan pa nila tungkol sa salita ng Diyos. So, ang sabi ni Jesus sa mga taong nakikinig sa kanya pag tinuloy po natin, ngunit ang sino mang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa iba na sumunod din ay ituturing na dakila sa kaharian ng Diyos. So paano mong masasabi yun? Ituturing na dakila sa kaharian ng Diyos ang isang tao na sumusunod at nagtuturo sa iba. Dahil dapat ang taong ito ay dapat may pagkakaunawa sa pagdating ni Jesus. Nakikilala niya dapat si Jesus. Sa ganung paraan, may tuturo niya ng tama yung kautusan. Because ang kautusan ni Moses is pointing to Jesus Christ. Ang kautusan ni Moses is about righteousness by obedience of man to the entire law of Moses. No? Pero hindi magagawa ng tao. So that's why God, ang kautusan ay nagtuturo na there's another way para mapawalang sala ka, no? Ariin kang ganap o banal ng Diyos, ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya mo doon sa hinihintay nating Messiah. So that's why people there is talking about Jesus. Siya na kaya yung Messiah? Siya na kaya yung hinihintay natin? Because it is written in the law of Moses that this Messiah will teach them kung paano sila magkakaroon ng buhay na walang hanggan. No? 20, pag tinuloy po natin, magtatapos na po tayo rito. Kaya tandaan ninyo, kung hindi ninyo mahihigitan ang pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga pariseyo sa kalooban ng Diyos, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. So during his time, sinasabi ni Jesus na itong mga tao, kayo, nilagay nyo sa pedestal itong mga tao na ito, yung mga pariseyo, mga tagapagturo ng kautusan ni Moses, no? Akala nyo na kung maaatay nyo o maaabot nyo yung level ng kanilang pagkabanal o pagsunod doon sa kautusan ni Moises, makakapasok na kayo sa kaharian ng Diyos. No, maling-mali kayo. Kahit sila, hindi rin sila makakapasok. Kasi dahil sila man ay hindi nila masunod 100% yung law of Moises. Kaya hindi nila alam kung ano yung kalooban ng Diyos. No? Kaya sabi roon, kung hindi nyo mahigitan ang pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga pareseyo sa kalooban ng Diyos. Ano ba yung kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos is to put our trust doon po sa Messiah na hinihintay nila. Sabi niya, kung hindi nyo yan mahigitan, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, paano mahigitan yun? Diba kundi, ang sinasabi ni Jesus, ako yung tanging daan, sabi niya ni Jesus, walang makakalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko. I am the way, the truth, and the life. Wala makakapasok sa kaharian o makakalapit sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. So, yun po ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. So, yung law of Moses is talking about pagpapawalan sala sa pamamagitan ng pananampalataya doon sa hinihintay nilang Mesiyas o Messiah. Walang iba kundi si Jesus, Yeshua. So, yan po ang dapat nating pag-aralan na ito pong tungkol sa chapter 5, 17 to 20 is talking about Jesus is the one who is going to fulfill the law, accomplish what is written sa ngayon at sa mga darating pa hanggang sa muli niyang pagparito. So tayong mga Christian, ang atin pong gagawin sa panahong ito ay just really obey the Great Commission na binigay ni Jesus to make disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to follow o obey lahat ng command na ibinigay ni Jesus sa atin. No? Ito po yung sa akin. Ano po yung sa inyo?